Good morning guys! Mamimitas tayo ng ratab. Wala nang bunga yung isa, oh. Kita nyo? Wala na siyang bunga. Isa na lang yung may bunga. Tara, pitas na tayo. Mamimitas tayo. Paubos na rin yan. Ayan, aray. Ito ang mahirap pitasin. Ayan, oh, nadudurog siya. Kasi ito siya, oh, para siyang ganyan siya. Isa-isang piling. Hindi kagaya ng isang puno. Yung isang puno, hindi ganito siya. Paubos na rin siya. Ay, dami ng bulok. Nung isang araw, ang dami kong nakuha. Ito dahan-dahan kasi nagsisiksikan siya. Kaya, mahirap minsan pitasin. Minsan nadudurog. Ang dami ng hinog. Na-overripe na yung iba. Tingnan nyo, oh. Overripe na siya. Pero okay lang. Matamis yan. Sarap. Ang dami. Ay, nagkalaglaga na. Mahirap ang dapat dito siya. Isabit ko siya para hindi ako nangangalay. Nakakangalay kasi. Ayan na, tingnan mo. Ganito na lang. Para pitas. Ayan na. Dito sa baba ang dami. Ay, lalaglaga na. Kasi ito, para siyang isang piling. Isang piling hindi pa hinog. Oo. Yung isang puno na yun, hindi ganito. Paubos na rin to. Tapos, next year siya uli. Ito pala pa, marami pa pala. Next year na naman siya ulit mamumunga. Tapos minsan hindi pa natatapat na naman na Ramadan. Maaga sa next year, maaga ang Ramadan. Wala pa tong bunga. Tingnan mo, ang dami ng bulok rin, oh. Pero may green pa siya, oh. May isang green pa, ayan, oh. Ayan, may green pa siya doon. May isang green pa na naligaw. Yung iba hindi pa naman hinog kasi minsan pag tinitikman ko yung wala pang ganito na kahit konti, oh. Pag ganyan na wala pa, mapapait. Tingnan mo, daming dumi, oh. Puro yan, kaya hugas. Pero pag nilalagay ko to sa rep, hindi ko muna hinuhugasan. Pag kakain na sila, saka huhugasan kasi masisira kaagad. Maganda ngayon mamitas kasi medyo malamig. Ngayon lang mahangin. Pag sobrang init, hindi ako makapitas. Tingnan mo, ang dami ng nyo, bulok na. Pero minsan, kinukuha pa yan ng mga itim na yan kasi ginagawa nilang cake.
Doon tayo naman sa kabila. Ay, dito mas marami. Ayan o. Paliit ng paliit. Dami ng kinainan ng, ay, nadurog na naman. Ayan, nadudurog pag kinukuha ko na, ano, siksikan kasi. Kaya nadudurog. Dami, nalaglag na. Puro na ano, bulok. Hindi, pero hindi naman siya yung bulok talaga na ano, parang overripe na siya. Pero ako, sabi ko bulok na. Sabi ng amo ko, yung ganito, hindi pa naman daw yan bulok. Pwede daw yan gawing cake. Eh, sa dami ba naman nito, kukunin mo pa yan? Hayaan mo nang makain ng ibon. Dami. Hanggang katapusan na lang siguro ito, maubos na rin. Ayun pa, doon naman sa kabila. Aray. Ayan na, ayan na. Napupuno to. Doon pa sa kabila. Dito ko naman siya sabit. Aray. Aw. Ang mahirap pag malaglag. Tapos na tayo mamitas. Magano na lang tayo. Pasok na naman tayo. Tapos na eh. Bye bye. Salamat. Ayan lahat ang nakuha ako. Oh. Ang dami. Napuno yung basket.